Hello, hello, uwak, uwak. What do you want? Drinks. You want any foods? Oh my God, yung pagkain ng trip niya. Oh my God, para siya si Darla. Oh, tingnan nyo. Kinakain niya yung pagkain natin. Ayaw. Bawa. Oh. Sige. Awangin mo siya. Ilagaw yung pagkain mo. Oh. Ate, wala ka. Sige, kunin mo. Hawa sa ba? Ano ba? I-drive mo na lang yung kuan. Ay, ate, bakit? Ayaw. Ate. Ano ka ba? Pati. Ang cute pa naman niya. Gani, susi to ayaw. Inagaw niyang pagkain. Hello, kwak. Wala dyan si Ruel. Si Ruel. Anong gusto mo? Asawa mo na. Picture na tajik, ikaw lang. Let's go.